la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá y el pum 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 pum. Alis na po kami na ilang saglit lang natin AM. Ito po kami dito sa may Hagna, yes, sa may Bohol. So, punta po kami sa Butuan City. Butuan to Davao City po eh. So, ilang saglit lang. Dalaga na ang sinasakyan ng paro. Doy, mo kasulti doy. Nakasakay kanina dako nga barko doy. Kumaingon na ni Chata juga yun. No? Kauli na juga sa Davao ni, pero bago sa Davao, wagi sa din one city. Ito ilang saglit lang. Relax kayo. Nasa sipit. Sabi, nasa, basta kung asa nadapitan na, basta importante na ang mahalaga. O lang gina, importante. Okay, sige doy. I was saying, short guys here that we're looking for. Definitely. That's so sweet. Is that the guy we're looking for? Sir, bonjour, monsieur. Paris is a large city. She's Aurora. And when Laura's gone missing, all the ministry tend to come looking, so... Yeah, I suppose it'd probably be better if we just report her absence. Is she tall? Dark, rather... 2,000 years later.
nandito na po kami sa terminal ng Butuan City. So para matagal pa, para madaling araw pa kami darating sa Davao City. So